Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Siyempre, ito yung pinakamasarap kakabsat. Yung ihigop ka ng sabaw. Eh naku, Diyos ko po Rude. Nagkima St. George. Oh. Bango ng patani. Unang subo para sa inyo kapsat. Oh. Mainit pa. Ayan. Panalo. Ah. Yummy-licious.